Maganda na naman yung araw mga kapaknas. Nasaan yung mag-ama? Naglalakad? Saan kaya sila naglalakad? Saan mo ko pa ito nanda kaya? Kasala rin tayo, no? Yung dagot, babasahin ko. Norendog, pula-pula yung Norendog. Arte-arte ka, ha? Masaya na naman siya, oh. Arte-arte ka na naman, ha? Dog. Nalakad ka. Yung moretang dog. Dapat may kabit kayong kayi. Mabasay bitis. Sakit. Magbilag ka pa kanyan. Hindi, kayo mo na nakita. Shoes, shoes. Kita. Wa shoes. Kini, sakit. Tara, sakitan. Non Jepoy. Pati may Jepoy. Tara, sakit na. Kita, lakad ko. Kingwame na. Alam mo rin ang anak, maglakad lang mo. Ikaw, puro ka karga. Oo, kita. Karga. Karga? Lamembak mo. Belam kordapya na ka na naman. Pasud kami nun, buri kay... Sano? Kadwa, birin eh. Nya, banyak ko may kanya niya. Sano? Salamin ako naman eh. Maglilibad na naman siya! Kaya masaya na naman ng baby Brel. No, amanta. Be! Ang saya-saya niya, kasi lilibot na naman siya. Pupunta tayo ng Costco. Excited na naman si Brel. Mampar. Mag-grocery ulit si Brel. Wala na siyang pagkain. Excited na naman siya. Hi. Brel. Tay, tara nang ka. Brel. Ba. Paatalam mo, ha. Paatalam mo, Bella. Hi. Brel. Hi. Patalan mo. Wow, wala masyadong tao kasi nasa labas sila lahat dahil maganda yung sikat ng araw. Mami, one out tayo tayo. Ay, masiling daw ni. Kukuha tayo ng dalawa lang tayong mantika. Brielle. Imanol, baby. Remember? Brime? Wow. Hey, Dave. Mario, flaga na yata. Ano ba? Naka na? Tabalo kayo. Nanita? Flag ita ba? Flag. Yung mga kapakners, so mura lang siya. 28. Bibili tayo kasi parang medyo mabigat yun para hindi siya anuhin ng hangin. Isama. Ayan, o. Getting ready for camping na naman. Mamamahal. 22 lahat. Lahat ng klase 28. Bili na mga suki. Ito maliliit 12 lang. 12.99.
Yun yata yung ano eh. Di ba yung mother plant yun? Ayun. Di pa tayo sa kabila. Ay, bulaklak yata yun sa kabila eh. Oh, may bulaklak. Tropical. Oh, Nano, gusto niya ng mga prutas eh. Nakita niya anino yung banana. Banana, sabi niya. Isasagin. Masamaan yan. Cantaloupe yan. Cantaloupe. Cantaloupe. O yun, Nano yun eh. Asian pear. Peras. Dad, buri can trying kay. Lapin din sa lumo kayo ba? Hagan ba yan? Aliyah Farm. Farm salmon. Nalirat ang F5. Pero without antibiotic, kanan eh. Oh. Eh? Uli ako may. Tuturo na rin prutas, tatang. Ano pa sila? Emo tanan. Sali kang pink kaya, try tayo mo. Pink pineapple. Eka patak man to. Ayan. Pwede ko lang yan eh. Ika, ano may? Salita niya kang kay. Nan. Mo may kaya ba no may sali. Yan na mo. Superstore sana. Wala na eh. Yan na mo. Yan na. O yan na mo. Sige. Yan na yan. Yan. Bumili tayo ng pink strawberry. Bibili din tayo ng pink. Bura, may nayambisan tipo. Ay, liya ka titipo. Una na ang tatangkalbo. Isa ka. Isang teras. Pag naman kita ng superstore tanam sa superstore ta na sali na. Karon ta na sali aguli. Kentam. Wrong way tam, wrong way. Uwa, pink. Ito lang, ala lang tampok. Uwa, yan, pink glow. Okay, pink yan. Pink lawan. Len itang baby. Sabi na pink, oh. Diba? Yan, pink. Sabi na dad pink eh. Di pink. Tara, kay tata na. Okay. Tara. Lao nga kit kiwing golden. Wapin. Avocadong mahal. Mukha naman silang maganda ngayon. Mahal ng avocado, 11. Saka makanyan. Buri mo lakan. Hati na ang manyan. Sinalita na para kang Easter. Alang kaya kayo ni mami. Ito yung binili natin, no? Meron! Diyan! Sa may yan. Talo. Diyan. Dado, bili ka ng isang buo. Cool yan. Kaya gawin biryani niya. Uli yan. Oo, ayan na. 149 niya mo. Ne? 149 niya mo. Doon kayo mo tayo. Kay gaming kembinyag ng brand. Ayun na, buti na mga lam. Ano? Up per kilo. Apo per kilo yung 149 per kilo, ano? Ano kayo mami? Na? Yan ako na naman ako pa to. Baka mamaya pag magbayad tayo 500. Palagi ako din, daddy. 149 yung kilo. Sige. Onion ring, sampo pang french fries. May nakit kong akin. Ayan. Oh. Calamari lang rin eh. Kita ba, dad? French fries lang kita. Kaya nila balo ko. Kita.
Kabisang catfish, dad. Matapot ang nga lang ulam. Ay, alikin kayong kabila. Stick 10 kaila reto. Kaya ninanumburi mo ka rin. Nina niya. Oh, good job. Oh. Diba, alam mo na. Oh. Gusto niya pala siya magsusuot ng shades niya. Oh. Very good, anak. Kaso, walang araw dito, be. Alang Aldo. Puta nating Aldo. Okay? Later, no. Yeah. Ay, galing. Good job. Puta ang ating Aldo. Sulod na eh. Ay, galing niya, oh. Galing-galing po niya, no. Nag-shade siya, no. Wow, good job siya. Job siya. Ito. Good job siya. Good job daw siya. Good job siya. Good job ka. Good job daw si Bral. Good job. Mag-shades ka. Putang ating San. Kay Kiluwal. Putang ating Aldo. Ne? Pagdalang Aldo, ali ka mag-shades. Nalared ang cookies. Cookies. Wow. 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 Good job. Left. Manyan. Bibili natin si Bral ng pajamas. Naka-sale siya, oh, $17.99 less $5. Yes, I want my pajamas. So, good. Para pag magka-camping kami, meron pajama si Bral. Bral? Bili tayo isa. Tada! Isa. Bili natin ng isa si Bral. Isa. Yun lang. Kulay lang niya lagi. Pink and purple, violet. Kasi yun lang din yung available. Gusto natin ng ibang kulay pero wala. This one. Kaso ito naman 21. Mahal. Tahan mo na ako sa mga karma. Ay, nanay naman yan. Ate mami. Turo me. Ito. Osa me. Mami. Yes. Go for stop recording. Bral, oh. Hindi. Magbabayad na si Bral. No. Bye, Brielle. Time to go home. Oh, no. Ay, haba ng pila. Kailangan ko rin ka na nini. Yan. So, yan. Yan lang yung pinamili natin. Pala, oh, bumili. Hinanap pa talaga ni Daddy ulit yan para bilhin niya. Dahil sa mga, sana effective yan. Sa mga pa akong naninigas. Ayan, oh. Si Daddy, pumunta muna siya ng superstore. Bumaba siya sa superstore kasi bibili siya ng pagkain namin. Di pa kasi kami bumili ng mga gulay-gulay. So, yung binili lang natin sa Costco. Yun. Yung pink na strawberry, pink na banana, and pink na pineapple, diaper, sabon, tsaka yun yung pang massage, at tsaka yan yun lang yung binili natin. O tsaka ano lang pala, chicken wings.
At saka avocado. Yun lang. Yun lang binili natin. Umabot ng 500. Ay nako. Sobrang mahal talaga ng bilihin mga kapakners. Lahat nagmamahal. Sana all. Ne? Sana all. Pati sahod nagmamahal, Ambrel. Hindi yung bilihin lang yung nagmamahal. Yung si Brel, syempre kakainin niya yung baon niyang fruits. Yan, lagi may baon yung batang yan eh. Para hindi siya magutom, nebe? Good job siya. Tsaka kami bumili ng bumili kami ng SD card kasi wala na kaming SD card. Ubus na, naubos na ni Brel. Puro full na. O, bewa. Kaya magsasawa na naman kayo niyan sa mga uploads namin. Prinsesita na naman si Brel. Sinusubuan ko na naman siya. Kasi nandito siya sa sasakyan. Pero pag sa bahay, no more prinsesita. Nabe? Pero ayaw naman niya. Wala lang siyang choice. Kasi nga, galing siya sa labas. Madumi yung kamay niya. Wala siyang panghugas. Wala siyang sabon. Wala siyang tubig. Diba? Good job. Galing niya, no? Galing kumain ng baby ko na to eh. Sarap-sarap ng kain niyo. Diba? Love you. Klap-klap pa siya. Sana naman, ano kayang bibili ni Daddy? Sana wag niyang kalimutan bumili ng Ay, oo nga pala. Tsaka bumili lang tayo ng mantika. Wala lang tayong mantika. Yun lang yung binili natin. Tapos bumili lang ako ng ng isang leggings. Dahil naka-sale. Bumili lang si Daddy ng t-shirt niya din. Dalawa, tig $10. Yun lang. Ang nagpamahal dito yun, no, yung massage. Tsaka yung SD card. Tsaka yung diaper, syempre, ni Brel. Sabon. Be, huwag ka na mag-diaper, ha? Gamitin mo na yung potty train mo doon. Nenak. Parang hindi na tayo bibili ng diaper. Na, be? Na. Marunong na siyang umupo doon sa potty train niya eh. Nag-stay na siya na matagal doon. Kaso hindi pa kami nag-try ng magwiwi siya doon. Dapat ititrain ko na siya ng maaga noon. Kaso nga lang, habang nagbabasa, nanonood ako ng mga ganun. Meron po akong naanuhan na yung iba na parang hindi mo na nila ina-advise yun kasi nga masyadong bata pa. So hindi pa masyadong fully develop yung mga niya, organs niya. So kapag ganun daw, syempre kapag magpipigil siya, matututo siyang magpigil kasi kailangan pumunta siya ng banyo or lalo na kapag natutulog siya pag gabi, ganun. Kaya parang hindi mo na nila na-advise na ganun. Pero may mga napanood naman ako na tinatry nila from zero. Like mga firstborn. Ay, newborn, I mean. Firstborn. Mga newborn. Tinetrain na sila. May nakita akong ganun pero parang sabi ko parang hindi ko masyadong anuhin. Parang hayaan muna natin siya maging bata, 'di ba? Kaysa naman kakaano mo ng ganun, baka may effect nga, yun nga. Na kasi syempre hindi pa yung ng bata. Ikaw nga na matanda, 'di ba? Pag minsan tinatamad ka, magpipigil ka. Want more yung bata. Kaya hindi ko muna siya doon. Pero ngayon, since 18 months na si Brel, mag-start na kaming mag-potty train. Nebe? Para mabawas na yung diaper. Yehey!
Para magamit na rin niya yung kanyang potty train. Moo! Meron pa nga siya yung isa yung pang potty train na nilalagay lang sa ano, sa seats. Una kong binili yon. Kaso nga nung pinaupo ko siya nun, hindi pa siya sanay. Na-overwhelm siya. Tumalon siya dun sa ano, ayaw niya. Nagpapaalis siya. Kaya binili ko siya nung potty train na Moo. Nebe? Yung nasa floor lang siya. So pag umuupo ako, pinapaupo ko rin siya. Sabihin ko, parehas kami. Nebe? Tas uupo siya. Nenak? Very good ka, ne? Good job. Up here. PR. Yummy? Tawagan natin si daddy. Baka kulang yung bilhin niya. Baka maalimutan niyang bumili ng saging. Napabilin tayo ng ano, ng toge kay daddy. Nebral. Yummy. Yummy, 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 yummy. So yummy. Yum, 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 yum. Yummy, yummy. Sabi mo pa. Yum, yum, yum. Oops. Yummy, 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 yummy. Tsaka kaya dito muna siya. Kasi para pag nagpepreno, 'di ba? Although pwede na siyang mag front face, pero mas ano ko pa na nire-rear kasi meron din naman ako nabasa doon na parang mas okay din naman na mag-rear muna siya kung pwede pa rin naman para at least nga, 'di ba? Hindi siya masyadong kahit na alam na niyang kontrolin yung ulo niya or ano at kaya na niya. Bibilan ko muna siya yung ano dito, yung pang ulo, nebe, bago ko siya i-front face, nebrel. Tsaka gusto ko lagi itong nakikita kaya gusto ko nakaharap siya sa akin. Nebe, kahit dun sa trolley niya, yung trolley niya pwede rin yun. Pero mas gusto kong hinaharap ko siya sa akin. Nebe? Para nakikita ko siya. Nainak ko. Yummy, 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 yummy. Yummy.